Hello guys! Maraming salamat sa inyong pagbisita sa channel na to. Ngayon ay gagawa tayo ng tuna fish ball. Oras na ng pagluluto. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong updates at videos. Enjoy watching! Alam niyo ba guys na ang tuna is rich in omega-3 at marami pa siyang benefits tulad ng lowers blood pressure, improves immune system, it aids in weight loss, strengthens your bones, and improve your skin health. Kaya tara na, kain na tayo ng maraming tuna. Ay, nahulog. Sorry. Pwedeng optional ang paglagay ng soy sauce. Nilagyan ko lang para maging mas brown yung tuna ko. Tiyaking mabilis ang paghangon ng mga fishball sa pan para hindi ito masunog. Ayan na!
Ito na ang ating tuna fishball. Enjoy! Salamat sa inyong panunood. Have a great day. Stay safe and God bless us.